Okay, so good afternoon, everyone. So, supposedly scheduled ni EEE 158 FXY, yun na yun. Although, ayun, baka mayroong galing sa inyo from WXY, yung di naka-attend ng meeting last Wednesday. So, ayun. So, pinatawag ko yung meeting na to for an introduction to the course. Para naman yung hindi lang kayo biglang magsisimula, para meron tayong parang starting point. So I guess pakilala mo na ako. So I am Sir Herlan Benitez. Email ko, supposedly nare-receive mo naman yung emails ko so far. Then, ayun, usually pagka face-to-face, nasa 401 ako from UP Microlab. Pero ngayon is working from home. If gusto niyo talaga akong makita in real life, hopefully mapadaan tayo ng Pampanga. Pero ayun. So for my consultation hours, parang tentative pa lang itong 10 a.m. to 2:30 p.m. So medyo wide range pa siya ngayon. Pero meron kasi akong regular meetings na wala pang schedule for the SEM. So mababawasan lang siya siguro ng isang time slot siya, isang 1 hour time slot. Pero ayun, in any case, you can always email me first. We can, kahit outside ng consultation hours ko, if nagkataon na meron akong available na time, pwede naman yun. So, ayun. And then sa mga curious, well, hindi pa ako regular faculty sa EEE. So, hindi nyo pa makikita yung pangalan ko under instructor sa CRS. Kaya actually, nakalagay yata sa CRS ngayon TBA. Kaya yun nilagay ko nga sa Discord is TBA. Naka-conscious ako pa din yung pangalan. Anyway, for this course, ang ating communication channels or anything you need to know or yung mga places na kailangan kayo to get to know about 158. Oh, may English. Basta, for the course, meron tayong Google page. Hopefully, naka-add na kayo lahat. In-add ko kayo dyan isa-isa. Sana nandiyan kayo. So, 158 and below, bago Google. So, if meron mo kayong ma-encounter na problems with Google or dun sa mga pinopost naming material, sabihin nyo lang agad kasi pati kami nangangapa dito sa bagong Google. Actually, may mga features nga na ina-expect namin na wala. Pero anyway, this is our Google page. Meron ng bio weeks dito na parang sections. So, andito na yung actually materials for week 1. And actually, supposedly nakapag-start na lang kayo. Although, ayun, mabilis lang naman yung week 1. So, kahit next week nyo siya gawin together with week 2, nakakahabol naman dapat kayo. And marami tayong actually buffer weeks for 158. So, if behind kayo sa isa, meron pang ways para maghabol. So, siguro mamaya natin explore yung mga nandyan. And then another thing is, dahil Vivo Prof ako, meron akong Discord channel. And hopefully na doon na kayo lahat kasi doon ako mas madalas mag-post ng announcements or mas maaga ako mag-post ng announcements sa ulit ay sa Discord. So, yun nga, actually, yun, nakakalimutan ko minsan mag-email. Una akong nag-chat sa Discord. And ayun, and ang ginawa ko sa Discord since nag-handle din ako ng 153, meron na rin 153 na 153 related na category ng channels. And ayun, kung sa 158 class ko kayo, pwede kayo magtanong about 153 and vice versa. Although, kung with regards to your requirements, kung late submissions or checking ng inyong mga work, always contact your actual na lab advisor. So parang andyan lang ako for consultations or if meron kayong gustong tanong na need masagot agad. And sa Discord naman natin for 158, yung 158 related is naka-per module ako na tabs. For example, dito sa module 1, actually dito ko pinopost yung nandiyan yung mga links natin to ulit, nakapin sila dito.
And then, ayun, yun sa WXY, last Wednesday, nakapin din yung recording niya dito. And, ayun. And then yun, if meron kayong mga problems, pwede nyo lagay sa tech support. Pero more often than not is nagde-direct message mga tao sa akin, which is okay lang din naman. Ayan, anyway, moving on with the actual course. So EEE 158 is, yung course title niya is EEE Laboratory 5, which doesn't say a lot. Ang course goals niya, ayon sa ating course guide or syllabus, is that we aim to model and simulate closed-loop systems using classical control techniques and to relate the digital implementation of controllers with embedded systems. So, ang ibig sabihin lang doon is, isa sa goals natin sa 158 is ma-apply yung matututunan nyo in control systems to actual real-world na systems. Kasi, kung alam niyo yung mga state equations, yung state diagrams, basta yung ginamit sa control system. So alam niyo in theory ano yung kailangan nyo gawin pag masyadong mabagal yung system, masyadong mabilis yung system, alam niyo maglagay ng mga controller. Pero paano siya in-implement in real life is hindi siya ganun straightforward, of course. So embedded systems and microcontrollers is one of the ways para i-implement yung mga control systems na yan. And then, so ang goal natin sa 158 is actually parang bridge siya between the software and the hardware sa EEE. Kasi dito nga, yung sa dulo dito is to manipulate embedded systems and develop sequential code to achieve certain tasks using a development form. So, ang ibig sabihin lang nito is magpo-program tayo ng microcontroller to do some things we want it to do. So, ayun, so yung pinapakita ko kanina, yun yung sample ng ating development board. Nag-post din pala ako ng survey. Dito sa announcements. Ayun. Merong survey asking for your delivery address. So, papadala namin kayo ng board. Papadala kayo ng EEE. So, wala naman kayong babayaran doon. So, kailangan nyo lang mag-provide ng tamang address at maging available pagka deliver siya. And ito yung itsura ng board. Ito is a breadboard. So, hindi ito yung board. Ito siya. This one. So, yeah. So, ang pangalan niya is the PIC32mm Curiosity Development Board. So, ano yung meron dyan? So, meron tayong tinatawag na microcontroller dito sa gitna. This thing here. Yun. Nakapag-focus siya. Let's go camera. Focus. So, yung black dito, sorry, medyo blurred. Siya yung actual na microcontroller. And it's like a small computer na nandun na lahat. Nandun yung processor, nandun yung RAM, nandun yung timers, nandun yung mga memory, etc. etc. And then meron tayo actually dalawang LED dito. Itong isang nagbi-blink ngayon. And then itong isang nakapatay pa dito. And actually may third LED. Actually, tatlong LED to in one. Tinatawag na RGB LED. So, tatlong kulay siya. And then, meron tayong dalawang push buttons. Ito si switch 2, ito si switch 1. And then, this is actually a potentiometer. So, pwede nyo ikot-ikot siya ganyan. I think may demo rin na. Pero yung nakaload na program ngayon is actually isa sa mga modules na ginagawa ko. Basically, pag nagpe-press pinipress ko yung right switch, tataas yung frequency ng LED ng pag-blink. So, ayan. So, if nakikita niyo dito sa LCD display, nasa 9 Hz na siya. So, almost constantly on na si LED. Tapos, pag pinindot ko yung other button, bababa yung frequency niya. And then, notice na pag pumipindot ako ng button, umiilaw si LED 1. So, ayan. So, balik ko lang sa 1 Hz yung frequency.
Bumagal siya ulit. So parang sinisimulate natin kung ano meron tayong control system na nagko-control tayo ng speed ng isang motor. So pwede nyo imagine itong LED is our DC motor. So pinapabilis natin siya when we push a button, and then binabagal din natin siya when we push a button. And then meron din tayong emergency na switch na mag-off siya lahat. Dapat. Ayan. So nag-off lang na. And ayun. Meron dyan. And ayun, sa mabibigay naman na board sa inyo, meron siyang kasamang schematic. So important yung schematic sa atin. Kasi doon natin makukuha kung ano yung pwede natin gawin din sa mga on-board na gamit. So ayun nga, ito yung potentiometer. So ayun. Ito yung parang makukuha yung paper kasama nung board. Nandiyan yung overview kung ano meron niya. So meron siyang onboard programmer, memory set, RGB LED, potentiometer, and then female headers. So yung female headers, sila yung mga black dito na pwede mong saspan. So medyo sexist kasi female, ibig sabihin siya yung papasukan. Tapos yung male headers, sila yung pumapasok. And then, ayun, ito nga yung mga, and looking at the schematic, ito yung RGB LED. So tatlong LED sila in one parang case. So makikita nyo dito, may transistors pala si green at saka si blue. Si red, wala siyang transistor. So it might affect how you would want to program your microcontroller. Yan na yan, yung general purpose LEDs from the pin diretso sa LED. Tapos itong mga push buttons, meron silang tinatawag na pull-up resistor. So notice na pag hindi naka-push si push button, yung pin na to is just connected to 3.3 volts. So mag-voltage division ka dyan, most likely than not, mataas na voltage yan kasi maliit lang naman yung R41. So yung mapupunta sa pin nun is a high voltage. Pag pinindot ko yung switch, ko-connect ng pin na to sa ground. So yung mapupunta dito kay input pin natin is magiging ground. Ayan. Tapos meron pang isang button for the memory clear. So basically, i-reset na lang naman yung system ginagawa mo. So ayun, yung sa next page naman dito is yung picket on board. So ito yung parang pinaka-programmer natin no embedded system. Kasi ayun, kumuha ko ng mga ilang slides dito from your from 11153 explaining yung ating embedded system is a type of computer system that does a specific function for a specific application, often within a larger system. So ang difference ng embedded system from an actual computer is that usually isa lang yung pwede niyang gawin. So, for example, yung pinakita ko kanina, pwede niya lang gawin is control ng frequency ng blinking ng LED. Pero essentially, under the hood, halos pareho lang naman na yun naman ng isang embedded system with a computer. And then, ngayon, going deeper, a microcontroller is a specific na IC na actually siya yung specialized for embedded systems. So, ang microcontroller, gagamitin mo siya for embedded systems. Pero hindi lahat na ginagamit sa embedded systems, kailangan microcontroller. So, yun lang naman yun. So, ayun, ang microcontroller is a replacement of our processors or microprocessors doon sa ating computer system. So, inside the microcontroller, nandito na lahat ng peripherals. So, usually kasi, pagka actual na computer, ang CPU mo is another unit, isang processor lang, and then bibili ka pa ng sarili mong mga peripherals. Pero for the microcontroller, nandun na lahat sa kanya. So for our microcontroller, meron na siyang timers, meron na siyang program memory, meron na siyang mga PWM modules, meron na siyang analog to digital converter, may sarili na rin siyang oscillator. So sa mga ibang processor kasi,
hiwa-hiwalay pa yan. So, i-assemble mo pa lahat ng mga stuff na yan. Pero ayun, ang disadvantage naman ng microcontroller, fixed yung mga yan. Well, pwede kang magdagdag ng external na peripheral, pero ayun, medyo hassle siya i-configure. Pero ayun, since yun nga, ang microcontroller is just meant to do one thing, usually, bibili mo yung microcontroller na meron ng lahat ng kailangan mo sa kanya. And ayun. So, yung pagbili ng microcontroller depende talaga sa application. Kung ano, madaming timers pala yung kailangan, there will be an available microcontroller na variant na marami yung timers. And then, kung kailangan mo ng maraming memory, meron yung variant na maraming memory. So, ganun siya. So, yun yung introduction dun sa mga concepts natin for 158. Meron na bang questions sa ngayon? So, wala pa. So, move on tayo dun sa actual nating mga materials for 158. So, ang materials na gagamitin natin will be mostly datasheets, reference manuals, and user guides. So, ang medyo joke noon dun sa similar course nito is yung course is just reading the datasheet lang talaga. So, pag mali yung nasa mo sa datasheet, mali yung sagot mo. Pag tama yung nabasa mo sa datasheet, tama yung sagot mo. So, mataas yung reading comprehension na kailangan for this course. So, ayun, ang mga datasheets, reference manual, user guides, naka-provide naman yan sa ating Oobleck page. So, ayun. Actually, nasa isang folder sila. So, merong user guide dito, merong compiler na reference manual, may user guide yung IDE, may user guide yung Octave, may datasheet ng page. Tapos, meron pang mga specific na reference manual per topic. So, ano itsura ng datasheet? So, kung curious kayo, I think meron ako dito. Page 32. Reference manual. So, ayun, makikita nyo lang din dito yung features niya sa first page. Then, parang datasheet lang talaga. Makikita nyo yung mga pin diagrams. So, meron siyang iba't ibang variants depende sa number of pins. And then you'll notice here, sa isang pin, ang daming nakalagay na functionality. So, yun nga, sa microcontroller, lahat na din sa kanya sa loob. And meron lang limited pins na kayang ilagay. So, kung ano lang yung kailangan mo functionality, usually pwede mo siyang i-switch between dyan. So, pwede kang pumili kung gusto mo siyang maging RP17 o gusto mo siyang maging RB10 o gusto mo siyang maging PGEB3. So, anong ibig sabihin ng mga letters na yan? Is makikita nyo lang din if you read further sa datasheet. So, actually, yung mga topics natin for the course, halos yun lang din yung mga nandito sa left side nito. I guess discuss ko na rin yung about sa course requirements natin, which are yung modules. So, meron tayong, I think, 10 modules na yung final decision namin. So, around 1 per week with 4 buffer weeks. So, pwede natin tingnan yun sa course guide. Ayun. So, for week 1, introduction to MPLab. And then for week 2 is basic microcontroller GPIO. And then for week 3, GPIO manipulation and time delays. And then week 4, timers. 6, CCP module. Then ADC. And then IIC or I2C, communication protocol. SPI, UART, and then modeling and simulation with the motor. So yun yung 10 module. And actually, kung titignan nyo, sa mga topics na to, doon sa datasheet, parang meron din silang sariling section. So, kung ala dito, merong section ng I/O ports, merong section ng timer, ito yung CCP module, ito yung SPI, and iba yung I2S tsaka sa I2C. Wala yata siya. And then may UART din.
And ito yung sa ADC, Analog to Digital Converter. So, ayun lang din. Kami naman gumawa ng modules is malaking part din ng aming discussion is galing dito sa datasheet. So, ayun. Now, your requirement namin is for you to achieve 60% or higher in each of the module. So, if meron kayong module na hindi umabot sa 60%, may incomplete kayo. So, ayun, if incomplete naman kayo sa module, usually, kumari, if programming exercise siya, pwede kang mag-resubmit ng program mo. And then, if related siya sa questions, or, ayun kasi, siguro ito yung mas mauuna pwede. So, yung kada module, different siya. May mix ng programming work and conceptual quiz. So, if meron kayong isang module na hindi umabot ng 60%, I guess pag-uusapan yun ni lab instructor kung paano natin papataasin yung score nyo to 60. So, either with additional work or with siguro, actually yun ang naisip ko, additional work or resubmission ng nasubmit na. Doon sa part na pwede i-resubmit. So, for example, kasi kung wala may conceptual quiz tapos multiple choice siya, hindi naman pwedeng ipaulit yun. So, gagawa tayo ng ibang way to assess it. Pero, sa amin naman, sa pag-uusap namin sa paggawa ng module, as long as alam mo basahin yung datasheet, dapat makuha mo na yung 60%. So, as long as naintindihan mo yung topic, makuha mo yung 60%. And then yung latter 40%, yun na yung parang medyo challenging and synthesis part. So, ayun. And ayun, a little background lang. Different lab handler or format kada module. So, hopefully, hindi siya masyadong maging mahirap on you. Kasi, ayun, siguro naman sanay naman na kayo with that, with the online setup. Since kami instructors, hindi naman namin kayang mag-produce ng lahat ng materials agad-agad. Kaya nagsisplit kami ng work. Pero yun, even if iba-ibang handlers yung gumagawa, yung lahat ng submissions, ako pa rin mag-check. So, for my sections. So, if ever meron kayong mga questions about dun sa submission, you can always ask me. So, pwede tayo magkaroon ng yung mga special considerations. Pero I mean, since ako naman yung mag-check kung meron tayong, merong specific part na hindi kaya because of yung available na hardware, merong sira yung board nyo, gano'n, we can make special arrangements para doon. Then, ayun, with regards to deadline, napakita ko na yata kanina. So each module will be released on a Monday, and then yung deadline is Friday, 2 weeks after yung release. So, ito, kita ba yung calendar ko? Or, iba tayo ng calendar dito. Kita naman yun, sir. Okay. Well, dito na para mas malaki. So, paano ba ito? Pwede bang ito? So, for example, si week 1 na module is na-release last Monday. So, dito at September 20. So, 2 weeks after nun, parang hirap din. Sige, dito na lang. So, na-release siya at September 20. 2 weeks after no release. So, after 1 week, 27. And then after 1 week is October 4. And then yung Friday na yun. So, October 8. So, parang effectively 15 weekdays yung bibigay per module. So, enough naman dapat yun, di ba? So, ayun, maraming discussion kami doon before the SEM started kung sobra ba siya or kulang ba siya or whatever. Pero yun, we finally settled on this release on a Monday, tapos deadline is Friday, 2 weeks after the release. And then, ayun, we do accept late submissions. So after 1 week after the deadline, so for example, ang deadline was October 8. Nag-submit kayo
anytime between October 9 to October 15, yung score nyo would be capped to 85%. So, ano ibig sabihin ng cap? So, labas tayo na notepad. So, siguro ang familiar kayo, yung deduction ng late submissions is by percentage. So, for example, ang isang module 1, worth 100 points. So, ang ibig sabihin ng cap at 85%, so if nag-submit late ka, and then yung work mo is worth 90% ng score, ang magiging score mo pa rin is 85. And then pag nag-submit ka ng 2 weeks after the deadline, ang cap is 70. So, kung capped at 70, yung kahit mag-submit ka ng worth 90% work is ang magiging score mo sa module ay 70% lang din. So, ayun, pagka yung score, yung late submission mo is worth 60 points lang, kahit may cap at 70, 60 mo kung score sa module. So bakit namin ginawa yun? Since, kung wari, kung mag-submit on time ka, 80% lang yung makukuha mo, edi parang konti na lang yung incentive sa yung mag-submit ng late ng tapos. Kasi mag-add ka lang ng 5% sa score mo. So makakatulong siya for both of us kasi mas magsasubmit ka on time, hindi na namin hihintayin yung submission mo. And then, ayun, pwede ka na mag-move on dun sa topics for next week. So, this is, kung wari, yung deduction-based na. So, pag yung deduction na 85%, yung score mo kanina na 90, i-multiply natin sa 0.85, and so bababa pa yung score mo lalo. So, pagka by deduction yung ginawa namin penalty, mafa-force ka na gumawa pa ng, parang mafa-force ka na matapos yung module para tumaas yung score. So, para makapag-move on tayo sa mga ibang requirements at may penalty ka na for the week is, ang gagawin namin is score cap. So, hopefully clear yung ibig sabihin ng pag-cap ng score. And hopefully, okay, this is a better setup for you. Well, at least in my opinion, it's the better setup. And then, ayun, 2 weeks after the deadline, was capped at 70%. And then, at more than 2 weeks after the deadline, hindi na namin siya i-consider for your grade, pero kailangan mo pa din magpasa and achieve at least 60% para ma-consider for completion ng course. So, ayun, hindi naman kami mahirap kausap. Well, ako personally, hindi naman ako mahirap kausap. If you are currently experiencing some other things, some unexpected things, and ayun, sabihin nyo lang sa akin and pwede naman namin i-waive yung penalty for you. Ang key thing dito is sabihin nyo. So, ang assumption namin if hindi nyo nagagawa yung isang activity is hindi nyo siya magawa. Or, I mean, ayaw nyo siyang gawin. So, for us to know and for us to give you some consideration kung ano man yung pinagdadaanan nyo, kailangan namin malaman. So, ayun na naman. So, sabihin nyo lang if ever you expect na hindi kayo makasubmit for the next 2 weeks, sabihin nyo lang. And tutulungan ko pa kayong i-schedule yung remaining requirements, especially since may buffer weeks tayo. Siguro, kung wari, alam nating 5 weeks na lang and then meron tayong na-miss nyo yung last 3 modules. Gano'n. So, kaya natin mag-usap about the pacing. Kung wari, alam ko for week
10 and 11 may lang sila. So kaya mo siya pagsabayin. So parang yung mga ganong klaseng usapan. So, ayun. Basta yun, if ever kailangan nyo ng more time or kailangan nyo ng extra help, kailangan nyo lang naman ako sabihan. So, ayun. For the grading ng course yun, all modules are equally weighted tapos average lang. So, parang 100% per week and then divided by 10. So, standard EEE, 92 pataas yung puno, 60 below 60 pataas ang test and walang 4. Then, ayun, ano yung personal tips ko for you to pass EEE 158? Ayun nga, actually, is reading comprehension. Kailangan alam yung basahin yung datasheet. Or at least, masanay na kayo magbasa ng datasheet. So, minsan kasi nakakaduling. So, ako yata before gumagamit pa ako ng ruler. Although, hindi naman kunwari yan. So, yung mga tables, biglang lalaki silang ganyan. Usually, kailangan mo tandaan which is which. And, ayun, paano maghanap ng information sa datasheet? Kunwari yan. So, for example, for this register, ibig sabihin, meron siyang on, 0 siya is disabled, 1 is enabled, 1 is edge style, 0 is mismatch style. So, parang kailangan nilang tandaan. Yan. So, lahat naman ng activities, open reference manual, open datasheet. So, open notes, kumbaga, basta lahat ng resources. Wag lang open classmate. Wag lang tayong magkopyahan with our classmates. So, medyo siguro as the modules get more complex, it will be harder and harder to get the same code for 2 individuals. So, in my experience sa pagturo ng programming classes, kahit hindi naman ganun kadami yung options, may kita pa rin pag iba yung pagkakagawa ng module. So, ayun, if meron akong makitang kahina-hinala, I will not hesitate to investigate. So, ayun lang naman. So, ayun. So, yun yung first, reading comprehension. Second is, always have a copy of your datasheet. Kung pwede, i-save nyo na sa desktop nyo. Kung meron kayong special folder for 158, yung contents dito, save nyo na yan lahat. It will be really helpful. And ito, meron tayong mga books. Yung mga textbooks na yan, alam ko available sa e-library ng EngLive, parang ganun. Although di ko siya alam i-access. Pero alam ko naman, alam nyo na merong ways para makakuha ng textbooks online. So, if hindi nyo pa rin mahanap, meron naman akong copy ng both. So, sabihin nyo lang sa akin. Then, ayun. Hindi nyo kailangan maging magaling for EEE 158 with regards to programming. Kasi ang 158 para siyang yung border between hardware and software. So kailangan may knowledge ka on both. So alam mo dapat kung ano yung kaya mong ilagay in hardware and alam mo yung kailangan mong ilagay in software and alam mo kung saan siya magta-translate in hardware. So ayun, mediocre programming skills lang naman yung kailangan. So yung mga papagawa naman namin modules, hindi kailangan na next level algorithm analysis, yung EEE 121 dynamic programming. So hindi natin kailangan ng gano'n. Ang halos kailangan nyo lang dito is loops, if-else statements, tsaka conversion ng binary to hexadecimal. Kasi maraming instances na kailangan mo mag-configure bit by bit. So, kung ano dito sa datasheet, kasi itong mga to, may encounter nyo talaga lahat yan. Kung ano yung dami-dami nila ngayon, lahat yan may encounter nyo. So, for example, ito, CCP synchronization.
So, ano yung kailangan kong gamitin? So, time base is synchronized to this thing, or is it synchronized to this thing, or synchronized to this thing? So, kung ano yung gusto ko ito, synchronized to comparator to, C1101, kailangan alam ko siyang isulat in my editor. And then kung ano nasa bit 20 to bit 16 siya, anong number yun? So, kailangan although meron naman tools yung ating, may tools naman yung ating IDE for that. One ito, CCPX-Con1. Siguro pakita ko na rin din dito. Pero medyo maliit. Kung naglagay ka ng CCP1, con, hindi ba dito? Hindi ka na. At hindi ako tinutulungan. Kung nilagay mo dyan bits, dilitaw naman yung listahan ng mga kailangan, pwede mong i-edit. So, dilitaw din sila dito. So, okay. Utilize nyo na lang dito. So, kung wari ito, si sync, pwede mong lagay yung dot sync. Pwede ko yung maglagay, alam po, pwede ko yung maglagay ng diretsong hex. 1-1. Parang ganyan. Or kung marunong kayong mag-hex. 8, 9, 8, and 8, 4, 12, 13. So yung programming nyo naman halos ganyan lang. If else lang, wala masyadong. So mahaba lang kasi since nagko-configure tayo. So lahat ng mga bits nito, lahat ng mga yan, is may isang command sila in our code, kumbaga. Then ayun, konting patience as with anything related sa programming. Kailangan ng konting patience, pag ninilay-nilay, pag merong hindi gumagana, kailangan pag-isip-isipan muna before hindi masyado yung gawa ng gawa. And then ayun, ang kailangan is software and hardware debugging skills. Kasi yun nga, pwedeng yung software mo pulidong-pulido na, pero hindi pa rin gumagana. And kung puputok na yung ulo mo, hindi mo pa rin maayos, hindi mo pa rin mahanap sa software mo yung bug. Tapos yung pala, ang problem mo is meron tayong mali sa hardware. Meron palang may naliligaw na wire, biglang na short yung dalawang pin ng microcontroller, kaya hindi pala siya gumagana. So, ayun. So, EEE 158 will be that bridge na yung mga natutunan nyo sa circuits class, yung pagde-debug ng circuit, and then yung natutunan nyo sa programming classes nyo, yung pagde-debug ng program, is ma-apply nyo siya both to the 158. Actually, mas relevant pa nga yung pagka face-to-face na yung classes, kung ano may breadboard na rin talaga. For example, ako, siguro nung last Wednesday, parang 30 minutes before, ayaw gumana ng program ko. Actually, gumagana yung program ko. Yung isang jumper wire ko pala is naglo-loose, so pinailangan ko siyang palitan. So kahit 10 oras ako mag-debug ng software, hindi ko yung masosolve kung hindi ko tinry palitan yung mga connections ko. So, ayun. So parang tiwala lang din na kung alam kong tama yung code ko. So dapat meron yung mali ko is nasa hardware. So ayun, that's it for the introduction of the course. Any questions sa mga requirements? So I think meron nagtanong sa Discord kung pwedeng mag-pair up sa activities. No, lahat ng activities natin ay individual. Although I would allow some discussion, pero i-limit natin yung discussion natin dun sa mga broader topics. So, wag tayong magtanong, ano kasi yung, guys, paano ko sinagot yung number 1? So, wag tayong ganun. So, gawin natin, ganito yung ginagawa ko,
ito yung gusto kong mangyari, ba't hindi siya nangyayari? Yung mga ganun type of things. And ayun, try nating wag nyo masyadong pahalata na uh, tungkol sa module yung mga tinatanong. Or minsan kasi may mga specific na tanong sa module, wag nyo masyadong pakita na yun yung tinatanong nyo. So, ayun lang. Any questions? Ay, meron din siguro akong pwede pang ipakitang demo doon sa board. Kung gusto nyo makita yung RGB LED. Meron kasi demo online. So, tinry ko rin siya. Gumagana pa ba? Tapos na yung program. So, yun, ang usual flow mo ng pag-program is gagawin mo yung code dito sa editor and then i-upload mo yung code mo sa board. So, yan, naka-upload na yung code. So, makikita nyo dito, yung potentiometer controls yung brightness ng LED. So, pag tinwist ko siya pakanan, mas maliwanag. Pag pakaliwa is mas mahina. Tapos, pwede kong i-select yung color. For example, dito, blue. Ito, red. Ito, red siya yan. Tapos, blue pala. Okay, blue. Adjust mo yung blue. Pwede siyang super blue, medyo blue. Tapos, kung pinindot mo yung button, mag-iibang color. Kaya, red naman. Di ba? Galing yung... Tapos dito, green yata yun. And then, pwede ka mag-mix. So, pwedeng itong blue, konting blue lang. Yung saktong may blue lang. Tapos, lagyan mo ng konting green. So, anong color yan? Hindi naman siya. Ito pag... Basta yun. Color mixing daw. Mag-mix na lang, diba? And so, supposedly, mapapagana niyo yung potentiometer. Ito, tinitwist ko siya. Pwede na ba akong mag-ano? Yung mga videos na unboxing sa YouTube. Ayun. Ang ginawa ko, since ang class natin is 2:30 to 5:30 pa, di ba? Ang ginawa ko dun sa earlier section is parang nag-speedrun kami ng topics or nag-speedrun kami ng module 1. Pinasadahan lahat ng things na at least medyo foundations. So, kayo ba? Well, technically, kung ano man yung gusto ko i-cover for today, na-cover ko naman na with the introduction. So, I guess sa mga gusto mag-stay, papasadahan natin yung week 1 module. Yung mga sample na code dito, itaran ko on my machine. Tapos, siguro kung naka-install na rin yung software sa inyo, pwede nyo siya lang i-open. And makisabay sa pag-program. Okay? Okay. So, may isang nag-thumbs up. Okay na yun. So, dalawa yung software na gagamitin natin for EEE 158. Although, mas magagamit natin yung isa over the other, pero kailangan natin sinundanan both. So, ang first na in-introduce dito is Octave. So, Octave, if familiar kayo sa MATLAB, siya yung free version. Si Octave ang free version ng MATLAB. So, usually, gagamitin mo siya for complex analysis ng matrices, linear equations. So, ayan. So, meron siyang parang may sariling data type siya for matrices and pag-solve ng linear equations. So, ayun, pwede kayo mag-install ng Octave. Madami siyang
may options kayong mag-install for Windows, Ubuntu, and Mac. Pero ako personally, since konti lang yung memory ng laptop ko, I usually just go dun sa online na Octave. So, basta may internet kayo, yan, Octave online. So, okay. And yan, na-install na siya. So required ba yung Octave or pwedeng mag-MATLAB? So, I think more or less pareho lang sila, pero ang pang-check ko ay Octave kasi wala akong MATLAB. So if ever gawin mo siya in MATLAB and hindi siya gumana sa Octave, I guess kailangan mo siyang i-modify. So in terms of required, hindi talaga, pero if ever i-check ko siya, I will be using Octave. So, galing na lang. And ayun, since kung ano gusto mo yung environment ng MATLAB, gusto mo mag-program, gawin mo siya doon, transfer mo siya dito sa Octave Online, and see if it works there. Pero yun, ang alam ko, hindi naman sila masyadong nagkakalayo. Although, personally, wala akong much experience sa pareho. So, medyo introductory experience lang din. So, ayun. Siguro ang safer answer is mag-Octave na lang tayo. Although hindi naman bawal mag-MATLAB. Pero yun, when kailangan pa siyang check, yun yung maging situation natin. Okay. And then, paano mag-declare ng variables? So, para lang si Octave and MATLAB, para silang Python na interpreted na language. So, i-enter mo yung commands sa isa. So, meron din siyang parang interpreter dito or command prompt. Pwede kang doon diretso quote-unquote program, pero more of, hindi siya program, more of instruct or parang console. Basta parang nasa console. So, yan. Siguro zoom in ko ng konti para din makita. So, ang sabi dito, try natin gumawa ng variables. So, string var. So, string var yung pangalan ng variable. Tapos, lalagay mo lang inside quotes yung value niya. So, ayun. So, sa string var, ang laman niya is sample string. And then, alam ko, pag nag-access ka ng individual na elements, string var. Ayan. Imbis na square brackets, parentheses yung gamit. So, and as you may notice, ang starting index ay 1 instead of 0. So, ito, si capital S siya si index 1, index 2, 3, 4, 5. So, index 5 should be letter L. So, ayan. String var 2 sample variable. So, pwedeng single quotes, pwedeng double quotes. Halos pareho lang naman. Actually, pareho talaga. So, ganun siya. Excuse me. Then, dito is yung next gagawa ng matrix. So, mat 1. Doon pumapasok yung square brackets. So, hindi mo kailangan mag-colon, pero hindi mo kailangan mag-comma, pero usually, good practice na dagdagan. So, yan yung isang row lang. So, pwede, pag nagdagdag ka ng semicolon, it's another row doon sa matrix. And then, so, yan yung matrix natin, 3 rows, 3 columns. Then, ayun, ang pag-access niya, parang, ang pag-access niya parang sa Python, na bigay mo yung dalawang index,
and yung specific na number na yun. Now, pwede rin siyang isang index lang kahit two-dimensional siya. Ang gagawin niya lang nun is dudugtong-dugtongin niya. So, pag isang index lang ang number 6 ay may 0. Tama yun. Ayan. So, yung 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, parang pag isa lang yung ilalagay mo na index, gagawin niya siyang isang mahabang list. So, paano kung gusto kong i-access yung first element ay ang element sa second row and sa second column and sa second row. So, lalagay ko is 2 and 2. And then, pagka naman kailangan ko lahat ng items sa first row, parang sa Python lang din, lalagyan mo ng column. Hindi ko lang alam kung gumagana yun. Hindi pa ganun. Ay, pag kailangan mo yung first and second, pag kailangan mo yung second and third, then 2 column 3. So, nasusunod lang. So, actually, wala masyadong information dito sa lab manual dun sa pag-explore. So, more on the basics and their essentials. So, kung wala itong I, pag sinabing I, itong EYE, is the identity matrix. And then yung alam kong ilalagay mo sa loob is yung dimension niya. So, pag 3, 3 by 3 na identity matrix. Pag 5, 5 by 5 na identity matrix. Then, ayun, pwede kang mag-combine na matrices in this way. So, kailangan lang yung dimensions sila mag-match. So, yun ang alam. Then, ayun, suggest a fourth method of creating this matrix without assigning more variables. So, syempre, hindi ko sasabihin paano. Although, ang aking hint is dito sa ating course. If you look under data sheets, merong Octave user guide dyan. So, ayan. Medyo self-study siya in a way. Although, based on my personal preference, hindi naman kailangan basahin lahat. Siguro, since familiar naman na kayo sa programming, alam niyo na yung dapat yung i-search pagka may kailangan kayong gawin. So, alam kong alam niyo yung kailangan yung gawin, hindi niyo lang alam yung syntax. So, basically, itong user guide, gagamitin mo siya as a lookup ng syntax mo. Kaya kung tamad kayo mag-search dito, alam ko mag-search naman eh. Okay. How to make matrix. Diba? Parang ganyan lang din gagawin. And meron naman documentation si Octave online. So, ayun. Diba? Most often than not, siguro ito yung gagawin yan. Search sa Google. Then, ito, element manipulation. Pwedeng itong rand, gagawa siya ng random, paglalagay siya ng random numbers doon sa matrix. So, mat 2 equals rand 8. So, medyo maliit yung space. Column 1, 7. So, hindi kasya si column 8 din sa space. Kaya nga natin ulit. So, may square siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 rows, 8 columns ng number ay ng random na numbers. If gusto natin kunin yung ano parang yun? If gusto natin kunin yung first element ng first rows, yan. So, parang
Itong first na digit nito is yung row number, yung second yung column. So, pag pinagbaliktad ko sila, so ito nakuha natin is ang first row ng columns 1 to 8. Pag ito naman, makukuha natin yung first column ng rows 1 to 8. So ito, first row ng columns 1 to 8. Ito is yung first column. And parang napakita ko naman kanina paano yung certain range. So kung gusto mo yung second to fourth row, and then yung first and third column, ayun siya. Ayun, hindi rin naman ako masyadong expert dito. Actually, medyo pinalaan ko lang to. Buti gumana. Kung napapansin nyo kanina, medyo may attempts ako na hindi gumagana. It's because ngayon ko lang din nalaman. Anyway. Ayan, so how would you store the first row of the matrix in vector variable map to R1? So, ayun yung ginagawa lang natin kanina. So, map to R1. Now, pwede rin gamitin yung tab dito. So, pag nag-tab command ka, lilitaw yung mga available na variables. Sundan natin ito. First row, all columns. So, ayun. Pag si mat2r1, kinol natin siya ulit. Ang naman niya is these things. So, right there. So, yun. Exercise, kaya nyo na yan. Then, ito, about matrix operations. So, create a random matrix B with dimensions 3 by 2 and a vector age. Solve for the product of the two and store the result in a 3 by 1 vector C. Tapos, explore the round function, the round of elements in C, the nearest tens. Okay. Gusto niyo bang try gawin? So, paano gumawa ng 3 by 2 na matrix na random yung laman? So, gamitin lang natin si rand. Usually, yung syntax naman, ganun parate, rows tapos columns. So, ang gusto natin ay 3 rows, 2 columns. So, yung naman ni B. And then, si vector age is 2 rows. So, 2 and 4. So, yung semicolon, yung naglalagay ng new row, ay ng new column, and new row, tapos per column, pwede ka magdagdag ng commas or spaces. So, si age, nakatayo na, 2 and 4. So, solve for the product of the two, and store in vector C. Straightforward lang. B times H. Charan. Tama ba? So, times 2 yung umpisa, times 4 yung pangalawa, tapos add. So, I'm assuming tama naman yung pagkaka-complete nito. So, ayun, kaya rin ginagamit si Octave or MATLAB for complex operations using matrices. Straightforward siya na ganito lang. Although, ayun, pwede ka rin magdagdag ng loops and whatnot. And then Octave should also allow you to solve linear equations. So, ayan. Siguro, i-leave ko na yun sa inyo as an exercise. Pwede kong gawin. Prof ako. Okay. So, pwede tayong pumunta dito sa functions. To define a function, ayun, medyo iba yung syntax niya with the programming languages na experience nyo na siguro. Ano ba? Yun. Ito. So, nakasave na siya as a script dito sa akin. Pag nagde-define ng function, ang una mong ilalagay is actually yung return variable natin. Or, di ba, for example, sa Python, meron kang
def on 1, tapos argument 1, argument 2, tapos meron kang text dyan, etc., etc., etc. Tapos meron tayong return final, kumari. So yung final na to, instead of maglagay ng return statement sa Octave or sa MATLAB, lalagay mo si final dito sa simula. And siya yung return variable niya. Tapos yung actual na pangalan ng function is andito pala. Say hi. And then si say hi, nasa parenthesis, yung gano'n pa rin. So yung arguments, A1 and A2. So I guess kung gusto natin itong i-translate to Python is see what is said, siya yung i-return dito. And then yung sa function definition, nandito si say hi. Tapos dito si student name and hub. So ganyan yung magiging itsura. And then siguro kung gusto nyo din lagay ito, so in Python, most likely ganito mo siya gagawin. Pero how do you call it? Kung ano yung pangalan ng function, say hi. Dito nakalagay yung name, Alexa, and then yung hobby niya is helping. So siguro lagyan natin Herdan. And kung ano yung hobby ko, baka yung talaga naman sa baka dahil yung gano'n. Ano nangyari? Na-adjust lang naman. Herlan play games. So Herlan is present and likes play games. So hindi pala may extra column dito for the variables na store. So pwede nyo sila actually click, makikita nyo naman nila. Then, hindi na ako familiar sa interface na Octave pag naka-install siya instead of online. So yun yung sa function. And then usually pag gagawa ka ng scripts na ganito, usually limited ka lang sa isang function kasi required mo yung pangalan niya is yung pangalan ng function. So hindi ko pa na-try na mag-multiple function sa isang file. So ayun. Then here sa dulo may pinapagawa lang na function. May konting background lang kung para saan siya, para naman hindi boring. So consider the following equation to generate values that will make a table. So absolute value ni sin I plus 1 times 2 to the 32. So parang medyo mabilis na yan. Kung paano siya nakita. Meron mga abs na function. Meron. Abs. So let's say I equals 2. So sin I plus 2 times 2 to the 32. So assuming naman na tama yan. 2 to the 32. So yung exponentiation, ayun din, yung symbol na to. And then yung dito, values must be in hex format and stored in a matrix K. So actually, kinlarify ko to dun sa author. Yung sa binigay niyang solution sa akin, yung nakastore sa matrix K are actually just yung regular na numbers. So meron lang extra script sa dulo para yung output niya is hex. So paano yan? So meron two ways. Yung isa, i-format mo yung lahat ng outputs maging hex.
format hex. So pag nag-2 to the 32 ka, yung number is a hexadecimal representation ng number. Pero lahat ng number na i-type mo, maka-convert to hex. Lahat na i-output mo dyan. So kahit yata, pag in-output mo ba si mat 1? So ayun, puro hexadecimal numbers yung dilitaw. So paano dyan? Format. So marami pa ibang formats. Hindi ko alam kung ano yung default. Short yung default. So pag nakita mo yung matrix ulit kanina, balik sa dati. Ngayon, kung gusto mong isa lang yung maging hex na format, meron function log to hex. So, pag tinype mo si 2 to the 32, hindi naman siya maging hex. Pwede mo nga. Well, kailangan number, so hindi gagana sa matrix yan. I think. Ay, gagana siya. Oh well, okay. I have been proven wrong. Pero ang gagawin niya is lahat sila isang row lang. So, medyo na-concatenate na yung mga rows. Ayan. So, ayan, meron lang extra mga instructions dyan for you to do. And then, again, explore using for loops and base conversion operations in this exercise. So, paano mag-for loops? Search nyo na lang. Nandun naman siya dapat sa user guide. Ano ba? For loops. Pwede natin yung first match. Looping over structure elements. 4. So, yan, meron naman mga examples dyan. So parang halos Python. And then, do until, ito yung do while. Ito yung action ng while. And then, may switch statement siya. Parang sa C. So, ay, ang important naman dito is alam niyo yung gagawin. Tapos, isi-search nyo na lang dito sa ating data sheet. Paano siya gagawin? Mukha namang simple enough. Next is sa MP Lab. So, some notes about the installation. Pwede kang dumiretso sa site. MP Lab. So, MP Lab is an IDE or Integrated Development Environment. So, baka dun sa mga na-experience yung programming classes mo before, parang naka-notepad and console lang kayo. Dito sa MP Lab, para siyang VS Code. If nagamit ko si VS Code. So, parang yung compiler mo, yung terminal mo, at saka yung text editor mo, kaya mo makita yung one screen. Tapos, meron din siyang mga autocomplete na features, etc. etc. So, ayun, download nyo lang si MP Lab for Windows. Ang ginawa ko is yun lang. Although, si ating chip, meron siyang sariling compiler. So, kung may konting review dito about paano natin napaprogram yung ating microcontroller. So, this is and so for MPLAB X, yun yung IDE. So from our predominantly yung magiging programming language natin is C. If dumaan naman kayo ng C++, most likely than not, alam niyo na to. Ang difference naman ni C at saka ni C++ yung mga libraries usually. Tsaka yung mga high-level stuff. Pero ang kailangan lang naman kasi talaga natin is mga control structures, yung if, else, for, tsaka while, which is pareho lang. And yung variable assignment. So, halos yun lang naman yung kailangan yung skills sa programming dito. So,
C will be effectively C++. So, I'm not sure if meron ba sa inyong dumaan sa 1-to-1 na Python yung ginamit. So, wala kayong experience in C. So, yun na lang. Meron bang walang experience sa C? Hopefully, wala. If nahihiya kayo, sabihan nyo lang ako after this class. And magbibigay ako ng material sa inyo or pwede tayo magkaroon ng short consultation para matutunan ang C. So, ayun, kung familiar naman kayo sa C++, si C++ is pinaparse pa and then ina-assemble pa bago maging bago siya ma-store talaga din sa PIC or dun sa board. So, from C code, bago siya maging assembly code, may dadaan tayo sa compiler. Tapos, si assembly code is i-assemble siya and magiging binary or hex file. So, siguro yung na-experience natin C++ before, ang compiler na yon built siya to more or less maging ginagawa niyang assembly code is pang Ubuntu or pang Linux or pang Windows or pang Mac. So, kailangan natin na assembly codes is pang PIC32 or pang PIC32. So, meron siyang special na compiler. So, I'm not sure if meron din dito. So, to actually program in C, kailangan natin yung XC compiler ni MPLab. And, ayan, meron kang options dito, XC8, XC16, or XC32. So, alin dyan yung i-download mo. So, ang device natin is called PIC32. So, kukunin natin si XC32. Kasi, ito is for 8-bit na microcontrollers. Ito is for 16-bit. Ito is for 32-bit. So, si PIC32, as the name suggests, it's a 32-bit microcontroller. So, ayan, meron din XC32 for Linux, Mac. So, kailangan nyo lang din i-install pati yun. Ayun, namatay na yung phone ko. Then, ayun. MPLab X, IDE siya for microchip. And si PIC32 is developed by microchip. Kaya siya ginamit. So, I think may konting background naman na dapat kayo sa assembly na language. I think for EEE 153, siya yung maging lecture na next week. Yung assembly na language. So, ang assembly na language, siya yung may 1:1 correspondence with commands ng CPU. So, sa CPU or yung central processing unit mo, computer lang din talaga siya. Nag-add, nagsusubtract, naglo-load, nag-read ng data. So, yung individual na instructions doon, meron siyang corresponding command sa ating PIC. So, I think may example dito. Ito is more on background, paano siya gumagana. So, it's a 5-stage na pipeline. And so ito yung example ng code. So for example, dito, first line is or I, so which means or immediate. So si A0 is isang register yan. And isa-store mo kay A0 yung result ng pag-or kay 0 register. And sa value ni sample IO7. So itong sample IO7 is a constant na nakalagay dito sa code. And i-or mo siya sa 0. So, basically, gusto mo lang ma-store yung value ni sample IO7 kay A0. So, wala kasing straightforward na way para gawin doon. So, kailangan mong gamitin yung OR operation. Then, yung next command dito is LA, so load address.
So, kung ano man yung address ni Tris A, isi-store natin sa register S0. Then, ito, yung susunod is save word, store word. So, sa address na to, isi-store si 0. Tapos, ayun. Yun din to, load. Ito load sa Ansel A naman. And then, magsisave lang din ng 0. Then, ito, JAL, which means jump and link. So, mag-jump tayo sa subroutine na yun yung nakapangalan. I think, baka mas meron kasing source file dito. Puntahan na natin siya dito sa nplog. I think I have it open here. Yeah. Medyo maliit, no? Parang ba medyo? Lagay ko na lang siguro sa notepad. Dito ko kasi hindi dito. Hindi ko nga lang alam kung magre-reflect yung color. Hindi siya. Okay, so yung mga commands dito is just preprocessor ng directives. So parang preamble lang siya. So ito yung kanina, si sample IO7 is actually a defined na variable. So it's 1 shifted to the left 7 times. So parang in binary, so 1, 0, 0, 0. So kung originally nandito siya, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So si E0, hindi siya variable, it's what we call a register. So special memory location yan sa ating CPU or sa ating main control unit. So yun, para siyang storage ng mga results ng operations. Itong 0 register, ang laman niya lang is 0. So, may very useful siya. So dito, ibig sabihin lang nito, A0 equals 0 bitwise OR with 0B1, 0, 0, 0, 0, 0. So magiging so lagyan natin space para natin. So yun lang ibig sabihin nito. And yung ginagawa naman dito is S0 is equal to address of Tris A. So since Tris A, so siya is a register sa loob ng ating microcontroller, which nandito nyo dito sa table. Ito, si Tris A. At yung address niya is virtual address na to. So, mamamap pa yan to an actual address. Pero, ano bang ginagawa ni Tris A? So, hahanapin mo siya dito sa datasheet. Supposedly, mahanap mo siya. So, andito siya. So, the data direction register, also known as TrisX, determines whether the pin is an input or output. So, pag 1 siya, it's an input. And pag 0 siya ay output. So, Tris A, which means port A, yung pinakonfigure ng specific na register na to. So, si Tris A,
niloload natin yung address niya para masulatan natin siya. So dito, write on S0, yung address kay S0, yung 0 which ang 0 represents yung offset. So 0 offset. So directly mong isusulat si 0. So essentially, this A equals 0. So bakit hindi na lang diretso dito? Ba't hindi ko na lang gawing tris A yun nandito? Is because si tris A is a register na outside ng ating main na controller. So kaya madaming ayaw mag-programming assembly kasi merong ganitong kaartihan na hindi lahat ng registers kayang i-access ni main CPU. So kailangan niyang kailangan mo nang dumaan sa registers niya bago mapunta dun sa registers na nasa labas. So ayan, same lang din yung thought dito sa lines 13 and 14. Then itong jump and link, ibig sabihin meron subroutine na import 8 clear bits. So ayan, nandito siya. Define siya dito. And dito meron ng tinatawag na stack pointer. So, if natatandaan nyo nun, di ba pag nagpo-program tayo, when we look at yung space, complexity, tinitignan natin yung stack. So, dito siya pumapasok. So, ibig sabihin lang nito, add immediate, upper, parang kasi may upper, may lower. Upper. So, ibig sabihin nito, SP equals SP minus 4. So, and then dito, ibig sabihin, save on stack, C, S0. So, dito kasi, yung subroutine, gagamitin niya si S0. So, yung S0 ni main routine, ayaw mong galawin. So, isi-save mo muna siya on the stack. So, isi-save mo on the stack si S0. So, kaya ka nag-minus 4 para mag-adjust yung stack pointer natin kasi nagdagdag tayo ng laman sa kanya. And then, ito, load address. And then, ito, save lang. So, kung ano man yung laman ni A0, masustore kay S0. And then, ayun. After nung function, ito is load. Load from stack to S0. Ito is save on stack si S0. So dito sinave natin siya sa stack dito, reload natin siya sa stack, tapos si stack pointer babalik pa siya sa dati. So doon yung nakikita yung bakit lalaki yung memory consumption pag dumadami yung kinocall na functions is because of the stack pointer na kailangan i-save yung laman ng mga registers. So for 158, wala tayong masyadong programming in assembly. So actually, first 2 weeks lang merong assembly. And yung sa second week pa is papakita lang yung conversion ng assembly to C. So parang kalahating assembly lang talaga siya. Pero yun lang naman yung gusto gawin ng code na to. So parang mag-save ka lang ng 0 sa please A, answer A. Tapos si lat A clear na register, ilalagay mo yung naman S0. Ilalagay mo pala yung naman ni S0. So si S0 may address ni lat A, tapos masisave sa kanya yung naman ni A0. Ang naman ni A0, sulit natin dito sa umpisa pa lang is sample IO7. So ang gusto lang naman gawin
Since wala pa kayong board, meron naman modes and lab na simulator. So, set ko lang to as main project. Disable ko lang yung kanina. And enable ko to. Tapos note pala, kailangan yung extension nyo is .S. Pag .small s, kailangan nyo pong i-modify yung code. Maglalagay kayo ng mga $sign. Pero pag capital S siya, wala na kayong kailangan i-edit. Pag titignan nyo sa project properties, pwede mong piliin dito kung gagamit ka ng simulator or no pick it on board. Or ngayon, since connected yung board sa laptop ko, may kita nyo siya dyan. PKOB, meron siyang serial number. And siya yung nakaselect ngayon. So, pwede naman yung simulator lang. Apply. And so, hindi siya mag-download din sa board. So, ang goal lang ata dito sa exercise, is try natin gamitin yung debugger. So, ayun, pwede tayo maglagay ng breakpoints. So, ibig sabihin na yan, magsa-stop yung program pag na-encounter nyo yung line na yan. So, if you click yung debug, tapos hintayin siyang matapos mag-compile. Baka gusto niya matapos mag-compile. Ganito na siguro naman. Restart ko lang ha. Mukhang ba't siya ganyan? So guys, kaya kailangan nyo ng patience. Kasi minsan ganyan siya. Pero nangyari naman na to before. Nire-start ko lang siya, gumana na. Sana ngayon ganun din. Sige, load na. Please. And so, I don't think naman na nagka-error because of malaki yung memory na kailangan i-lab. I think marami lang talaga ako nakabukas na stuff and nagre-record pa ako, kaya siguro medyo na ubusan ng resources yung aking laptop. So ayan, let's get back. Hopefully gumana na siya. Yun. So ayan, lumitaw. Build successful. Yay! So magra-run na yan siya. Ayan, so meron debugger console dito. May nakita siyang breakpoint. So paano maglagay ng breakpoint? I-click nyo lang yung number, maging red. So may yung breakpoint nun siya. Then, ayan. Ano pwede nyo gawin habang nagde-debug? Pwede tayong maglagay ng tinatawag na watches, wherein ilalagay na pwede nating i-watch yung contents ng ating registers. So for example, dito gusto natin bantayan si A0. So lagay nyo lang sa watch expression A0. Okay lang ba yung laki ng font? Kasi hindi ko alam paano siya palakihin palalo. Siguro, kaya niyo ba mag-zoom? So ayan, A0. Makikita niyo dyan sa console natin dito sa baba. Address niya is 0x10. Ang value niya is 0.
Pero pag may breakpoint kasi, ang ibig sabihin nun, bago niya i-execute yung line, magsa-stop siya. So, after natin mag-step into, or pwede, since naka-breakpoint yung next line, pwede natin pindutin yung play. Ayan, so manonotice nyo, yung value ni A0 dito is naging 8. So, bakit siya naging 8? Kasi di ba, 1 shifted to the left 7 times is 1, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0. So, also in hex, 8, 0. So, ayan. So, nawa-watch nyo yung kung anong nangyayari. And then, pwede rin nating i-watch si Tris A. Ayan, so meron siya initial value na 2, 1F. Pero, ito, meron tayong buttons dito, step into, step out. Yun yung madalas na gamitin. Step over, ibig sabihin skip. Step into is next line. So, after nun, sige, lagyan na rin natin watch C, S0. So, you notice here yung address ni Chris A, yun na yung value ni S0. So, kakatapos lang natin ng load address. And then, yun, yung after nung save word, kay S0, si address ni Chris A, kung ano man yung nandun, is maging 0 yung value na. Tapos, kung lagay natin si Ansel A, 000F siya ngayon, pero siguro ito, lagyan ko ng breakpoint dito. So, pag pinday ko siya, doon siya next na titigil. And it is after natin i-clear yung naman ni Chris A at saka ni Ansel A. Ngayon, lagyan din natin ng watch si lat A. So, pag after nung JAL, pupunta siya kay import a clear bits. So, diretso siya dito sa stack pointer. Hindi ko na nalagyan ng watch. And then, ay, lat A clear pala. So, ay, hindi siya pwede. Gawin ko na lang lat A. Parang ito natin. So, after nun sa lat A, ba't hindi siya nasulat? Ay, hindi pa yata updated. Kasi kung 634 pa rin to. 630 pa. Okay, let's just rerun it. And out user program stopped. So, play. So, hindi ko lang bakit hiwalay pa yung watches sa variables. Pero, sige. Ayan. So, after nung save, ba't hindi ko na nagbago? Kaya may yata sa ako. Anyway, supposedly yun dapat. Feeling ko meron lang something. May mali yata sa configuration. Kasi hindi naman talaga lat A yung tinitiyan. Okay, balik natin sa lat A. Here. And run lang natin ulit.
Ba't kanina nandun yun? Well, yung next naman na titingnan natin dito is yung stopwatch para makita natin kung gaano katagal nagdaran yung ating program. So, punta ka dito sa window, debugging, meron stopwatch. So, ayun. Kung gusto mong i-measure gaano katagal yung time between operations, so from RI to LA, 121 instructions. Okay. So from 121 to 123 pa na siya. So hindi siya yung total. So yung actual na time nag-elapse is itong nasa parenthesis. So nasa 15 microseconds. Ituloy ko lang to. Para hindi nakakalito. So pag i-debug natin siya ulit, if we look at the stopwatch, so nag-stop tayo after 120 cycles. And then after one instruction, nagkaroon ng one extra cycle. So from 15 microseconds to 15.125. And then after another, so si load address, 2 cycle counts siya. So from 121 to 123. Pagka diniretso ko siya dyan, ayun. Doon pa nalilitaw. Between breakpoints. So, 500 nanoseconds. So, kung gusto natin i-measure gaano katagal yung from RI to JAL, pwede natin pindutin yung sa play na button. So, pagka pinlay natin siya, so meron 7 cycles between RI at saka JAL. So, 875 nanoseconds siya. No? Ayun. Tapos, kung from JAL hanggang pag jump ending kasi, babalik siya sa kanya. So, yung ending niya is dito sa may endes. G-endes. So, kung gusto mong i-measure gaano katagal yung isang subroutine na to, ganun lang din naman. So, 11 cycles or 1.375 microseconds. So, saan pinagbabasihan ng simulator yan? Makikita niyo siya dito sa project properties. Under the simulator, pwede mong iset yung instruction frequency tsaka yung oscillator frequency. So sa ngayon, pwede nyo na munang paglaruan yan. I think merong part nung dito na kailangan mong i-determine kung gaano katagal mo siya gusto mag-run. So, usually gagawa ka lang ng endless loop to generate a delay. Ayun lang naman. Any questions? Wala. I guess, ayun, medyo nawalan yung energy. So if wala nang questions or wala nang masipa or wala nang brave enough na magtanong, I guess we can end there. Hindi ko makita yung controls. So I guess we can end there. We can chat. So may nagtanong, yung sa lab answers format, pwede po bang ibahin ng slide format? Like may additional explanations, ganun. So I'm assuming format ba to nun sa tanong itself? Wait, nag-post ako ng answer sheet dito sa module.
Kasi yung answer sheet na in-upload is naka-ODT. So, if hindi nyo mabuksan siya, ganyan. So, ang ibig mong sabihin is, kung wari meron kang script dito, tapos gusto mong dagdagan ng explanation, yun ba yung tinatanong mo? Okay. I guess pagka kung wari script, maglalagay ka ng script, we can use comments doon sa programming language. Wari sa Octave, I think ang comment ay %sign. So, this is the comment. So, usually wala namang nangyayari dyan. Say hi. So, pwede kang mag-add ng comment in ampersand. %sign pala, sorry. Doon sa sa Octave na code. Tapos, doon naman sa pagka naman sa code ng, meron bang code ng assembly? Pag naman sa code ng assembly, ang comment is parang sa C, either /* or double slash comment din siya. So, ganun. Well, wala naman akong masyadong issue if magdagdag kayo ng box dyan. Okay lang din naman. Pero, yun yung usual na way. Ay, hindi pala ako nakashare ng screen. So, hindi niyo pala nakita yung ginawa. Ay, pakita ko lang. So, sa Octave, pwede ka maglagay ng %sign, tapos yung comment siya. And then, ayun. So, parang wala siyang effect doon sa result. So, kahit maglagay ako ng %. So, alam niyo naman paano gumagana yung comments, diba? So, kahit maglagay ako ng command dyan, hindi siya mangyayari. So, usually ganun, pag nag-add tayo ng explanation sa code natin, is magdadagdag ka ng comment. Any other questions? I guess darating na lang yan pagka ginagawa nila yung actual na module or pagka-end ng call tapos hindi na kayo nahihiya. Okay. So thank you very much for attending our session for today. Thank you very much for staying until the end. And ayan, hoping to see you all again. Siguro ang next na meeting natin, depende kung next week madaming nagkaka-problems, mag-meet tayo ulit. Pero if wala naman, baka next week na ulit tayo mag-meet. So, ang ano naman doon, kung our class time is from 2:30 to 5:30, I'll make myself available during that time. So if ever may kailangan kayong i-consult, agad ko dapat silang masasagot, or if magcha-chat kayo, makakapag-respond ako agad. So yun yung aking iniisip na setup. So ayun, hopefully lahat kayo nakasali sa Discord, or pwede nyo rin naman akong i-email. Although ayun, mas mabilis nga akong mas maaga yung announcements ko sa Discord usually. And thank you very much for attending. If wala na talagang questions, final call. End ko na yung session. Thank you very much. Thank you, sir. Thank you muna kayo bago ko i-end. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you po, sir. Thank you din. Bye-bye.